Kaya, pinagbayaran ko na. Ang mahalaga, natutunan mo ang pagkakamali mo, anak. Oo, tay. Mahirap ka lang mag-isa sa buhay. At wala kang pamilya. Oo, anak. Mahirap talaga ang mag-isa. Tay, natutunan kong pahalagaan ang bawat sentimo na hawak kong halaga. Gusto ko lang naman, anak, na magbago pa. Tignan mo si Lovely. Nakapagtapos na ng pag-aaral at may magandang trabaho na ngayon. Sumama ka na sa amin, kuya, para makapagsimula ulit tayo kasama ni tatay. Tatanggap niyo pa ba ako? Oo naman, anak. Iisang pamilya tayo. Kaya nga, kuya, sino pa ba naman ang magtutulungan? Kundi tayo lang. Masaya ako at mabubuo ulit ang pamilya natin. Maraming salamat, tay. Sa lahat ng tinuro niyo sa amin. Opo, tay. Maswerte kami kasi kayo yung naging tatay namin. Wala yun, mga anak. Mahal na mahal ko kayo. Ang bawat pamilya ay may kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. Hindi lahat perpekto pero sa bandang huli, pamilya pa rin ang takbuhan natin. Lagi nating tandaan ang pangaral ng ating mga magulang dahil wala silang hangad kundi mapabuti tayo.